Ang kwento ng isang itim na duwende. Isang magandang gabi sa isang maliit na nayon sa Pilipinas kung saan may isang batang lalaki na nagngangalang Miguel. Si Miguel ay isang mausisa at masayahing bata na palaging naglalaro sa labas ng kanilang tahanan. Isang araw, habang naglalaro siya sa gubat malapit sa kanilang bahay, napansin niya ang isang maliit na anino na dumadaan sa ilalim ng puno. Nakita niya ang itim na duwende, isa sa mga nilalang sa mitolohiyang Pilipino. Ang duwending ito ay may maiitim na mata na parang butas sa kalawakan at ang kulay ng balat ay hindi mo malaman kung gabi o araw. Intrigado si Miguel at sinubukan niyang habulin ang duwende. Sa tuwing malapit na siya sa ito, bigla itong maglalaho. Hindi niya maabutan at palaging mabilis na nawawala sa kanyang paningin. Isang araw nang mag-isa siya sa gubat, bigla na lamang siyang naramdamang may humahawak sa kanyang balikat. Napatingin siya at nakita ang itim na duwende na nakatitig sa kanya ng masama. Nagulat si Miguel at natakot sa kakaibang anyo ng duwende. Tila ba ito may ibang intensyon sa kanya? Ngunit hindi siya makagalaw. Parang mayroong hindi nakikitang puwersa na humahawak sa kanya. Sinubukan niyang umiyak at tumawag ng tulong, ngunit walang tunog ang lumabas sa kanyang bibig. Ang duwende ay tila nagpapakita ng kakilakilabot ng ngiti at dahan-dahang lumalapit sa kanya. Sa hindi malamang dahilan, biglang naglaho ang itim na duwende. Pagkawala nito, biglang bumalik ang kontrol sa katawan ni Miguel. Umiiyak siya ng takot at nagmadaling umuwi. Simula noong araw na iyon, hindi na muling naglaro si Miguel malapit sa gubat at palaging may kasamang ibang tao. Hindi niya makalimutan ang kakaibang pangyayari at palaging nakakaramdam ng takot tuwing naaalala niya ang nakakatakot na pag-atake ng itim na duwende. Ang kwentong ito ay nagpapakita na kahit gaano kasaya ang isang lugar, may mga bagay na hindi natin lubos na nauunawaan o nakikita. Minsan, ang pagiging masyadong mausisa ay maaaring magdulot ng panganib, lalo na sa mga bagay na labas sa ating pangunawa.